Narito pong News TV Quick Response Team dito sa may Madlum River sa Bulacan, kung saan hanggang sa mga sandaling ito ay nagpapatuloy po ang search operations na ginagawa ng mga otoridad kaugnay pa rin ng isa pang nawawalang estudyante ng Bulacan State University. At sa mga sandaling ito nga po, nakikita nyo mga tauhan ng Philippine Army kung saan itong ilalim na bahagi ng ilog, itong sa may bahagi ng Tulay, ay patuloy po nilang sinisisid at sinusubukang hanapin, kinakapa yung ilalim ng matagpuan ng isa sa mga estudyante na kasalukuyang pa rin nawawala. Ito na lamang po ang natitira na biktima na pinaghahanap ngayon kaugnay pa rin ng trahedya nangyari dito sa may Madlum River kahapon, kung saan nagkaroon nga ng field trip itong mga estudyante, pero nang pabalik na sila mula sa Madlum Cave ay tumawid sila dito sa river sa kabila po yan ng pagbabawal ng kanilang guide. At sa isang iglap, itong balsa na kanilang sinasakyan ay biglang lumubog dahil na rin sa malakas na agos ng ilog o flash flood, o tila parang flash flood, dahil na rin sa malakas na ulan mula sa kabundukan. Bigla pong lumaki yung tubig dito sa ilog dahilan upang maging mitsa nitong trahedya. Nagpapatuloy po ang search operations para dito sa isa pa sa mga estudyante ng Bulacan State University. At gaya nga po ng aking nabanggit, ay isa na lamang pinaghanap na estudyante ng BSU na natangay ng tubig dito sa Madlum River. Alas 2 ng hapon kanina nang ma-recover ang isa sa kanyang mga kasamahan na si Madel Navarro. Alas 10:30 kaninang umaga naman na makuha ang labi ni Jeanette Rivera. Kahapon, 4 na kaklase nila ang natagpuang patay. Yan ay sina Mikhail Alcantara, Sean Alejo, Helena Marcelo at Michelle Banzo. Dalawang iba pa nakaligtas sa insidente. Pabalik na mga estudyante, alas 3 ng hapon kahapon, mula sa Madlum Cave nang tawirin nila ito nga pong ilog nito sa kabila ng pagbabawal ng kanilang tour guide. At sa isang iglap ay tinangay na sila dahil sa bilis at taas ng rumaragasang tubig. Gitna ng eskwelahan, may waiver at consent form na ni-require sa mga estudyante bago ang aktibidad. Pinaplano naman ng lokal na pamahalaan na ipasara na muna ang lugar kung saan nalunod ang mga estudyante. Maghahain na rin ang ordinance ang lokal na pamahalaan upang mapigilan po o mabawasan o kung di man tuloy ang ipagbawal ang ganitong mga aktibidad dito sa lugar. At sabi ng ina ng namatay na si Helena Marcelo, inakala raw niya ligtas sa lugar na pupunta ng mga anak niya, kaya sila pumirma dito sa waiver. Hindi raw na ipaalam sa kanila na gubat at kuweba ang pupuntahan. Wala pa raw silang desisyon kung kakasuhan ang eskwelahan.